Yan ang first time na nagbenta ko ng baboy na umaabot ng 100 plus ang isang kilo, ang isang baboy. So, subok ko na guys ang giniling na mais. Napakabigat guys ang mga baboy. Tapos haluan din ng feeds, yung giniling na mais, tapos darak. Ngayong araw guys ay magbibigay ako sa aking gagawing inahin ng Mama Pro. Ito guys yung bagong feeds na papakain ko sa kanila ngayon. Itong Pigrolac Mama Pro. Papakita ko sa inyo guys ito. Ito guys ang bagong brand na aming gagamitin ngayon sa aking mga gawing inahin. Ayan, Mama Pro Developer. Alam nyo guys, mula nung binigyan ko sila ng ganito, ay nag-hit agad yung isa. So, siguro, kasi ito, this is make your, yung inahin nyo ay maging fertile, sabi nila. So, kaya itry ko ito. But this is the best for gilts. It's a Mama Pro. Advanced Breeder Nutrition, sabi niya. So, napakaganda ito guys. Ito rin ang gamit ng karamihan ngayon na nagbre-breed ng baboy. Pero ang fattener namin guys, ay ito ang ginagamit namin. Ultra Pack High Density Feed. Ito guys ay napakaganda. Alam niyo guys, yung binenta kong tatlong fattener ay mahigit na 100 kilo ang isa. Within 4 months. Napakaganda guys ang Ultra Pack. Ang kilo ng tatlong fattener na binenta ko guys nung last week ay ang bigat nila is 367, tatlong fattener. Ito ang gamit ko guys, napakaganda guys. Ito, first class A na good brand ng feeds. Ultra Pack High Density Feed. So, ito na ngayon guys yung mga natitira kong fattener. This is bebento ko ito guys next week. Ayan. Yung apat guys na yung tatlong puti doon na benta na. Ito na lang yung natitira. So this is the last fattener that we have. We're gonna sell this next week. Ayan. Ito guys yung 8 months old na gagawin kong inahin. Ayan. Nag-hit na guys siya. Kahapon ay pina-AI namin. Kahapon. So waiting the result. Kasi nag-hit na siya guys. Ayan. Ay na siya guys siya kahapon. Nasumpit na siya. So, waiting for 21 days ang resulta. At sana ay mabubuntis na. Para mag-start na naman akong maggawa ng magpapaanak ng baboy. It's very exciting to breed gilts, especially if they deliver. It's a very nice guy. So this is under observation na for kung buntis o hindi. At ito naman guys yung isa, ayan. Ito yung isa guys, ito yung 7 months old. Nag-hit na ito guys, kaso isang first time pa lang. So I'm waiting for the second hit. This one. Nag-hit siya ngayon, kaya lang still young. One more time na mag-hit ulit para ipapa-AI ko na rin siya kaya ng dati. Ito guys ay large white. Ito yung pinakamagandang breed na gawing inahin. So ayan, nag-hit na siya nung sa last week, kaso oh no, minsan pa kasi it's not good if very early, so we have to wait the exact months. 8 to 9 months guys is the best month to kung mag-hit na yung baboy, kailangang pasampahan niya. Yan ang edad na maganda. Alam nyo ito ba, ganyan, nag-iingay. Then that is the sign also that the pig is getting horny. No, you're getting horny. Okay.
At ito na guys yung binibigyan ko ng Mama Pro Developer. In canvas ko na ito guys sa mga may naka-reserve na nakukuha dito next week. So kaya ang ginagawa ko guys ay binibigyan ko sila ng giniling na mais. Alam nyo guys, ang giniling na mais ay magandang ipakain bago ka mag-dispose ng baboy. Yung 2 to 3 weeks bago ka mag-dispose ng baboy guys. Pakainin mo ng giniling na mais, yung parang darak siya. Napakabigat ang baboy guys. Yan ang first time na nagbenta ko ng baboy na umaabot ng 100 plus ang isang kilo, ang isang baboy. So, subok ko na guys ang giniling na mais. Napakabigat guys ang mga baboy. Tapos haluan din ng feeds, yung giniling na mais, tapos darak, mixed breed. Alam nyo guys, itong baboy ko, hindi ako papakain ng pure breeds, pure feeds. Hinahaluan ko yan guys ng mga organic foods, kaya ganyan sila lumaki. At alagang-alaga sila sa tubig. Naka-maintain ang tubig sa kanila. Ayan guys. So, napaka-exciting. This is a very exciting part of to breed pig selling. Alam nyo guys, itong mga partner ko, ang konsumo ko lang guys sa kanila ay pagkain. Kasi ang tubig namin dito ay libre. At ang ilaw ay libre din. So, gumagamit kami guys ng solar. So, kitang-kita ako ngayon guys sa aking mga baboy. Kumpara nung last year. Kasi last year, mahal nga ang baboy ng last year. Wala akong gaanong baboy noon. So, ngayon ako kumita guys na aking mga partner. Kasi, pagkain lang ang konsumo ko sa kanila. Ayan. So, that's all for today guys, for updating my pig. And, sa kanilang pagkain. So, see you guys next time. Thank you for watching.